Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit dagat at lupa ngwan araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin, Panginoon ay purin Ngalan niya ay da Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain, ngalan niya ay dakilain. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isu so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Sama, at ang may pagkaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Mga kapatid, nasa Merkulis tayo ng pangalawang linggo ng ordinaryong panahon ng pangalawang taon ng ating pagdiriwang. Ngunit natin ngayon si San Antonio Abad na matay noong 356 sa taong gulang na isang daan at limang taon. Sama sa natin sa misa natin ito ang ating mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong na sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang namana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga nakiisa sa atin sa mga ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang ng mundo. Ang mga intensyon ng mga na posting ng mga chapels, groups at communities. Idag natin ang ating intensyon ngayon para sa kaarawan ni Father Raul Salgado. Ang ating intensyon para sa matagumpay na paghanda para sa Jubileo 2025. Pilgrims of Hope at ang ating pagkaroon ng lahat ng mga intensyon para sa araw ngayon. Mga kapatid, sa unang aklat ni Samuel, ang mga Pilistiyo ay naghasik ng mga nang lagim sa mga Israelita Ngunit ang isang bata na hinirang na maging hari na si David ay kanya pong kinalaban ang pinakamalaking Pilistiyo na si Goliath at kanya pong itong napatay kaya nanalo ang mga Israelita. Pagpapahayag ng ang Diyos ay laging nagbibigay ng kaloob sa mga mahirap at mga maliliit. Sa ating Ibanghilyo ni San Marcos, pinagaling ng ating Panginoon ang isang may paralisadong kamay sa panahon ng araw ng paminga o sabat, kahit ito'y bawal. Dahil ang Diyos ay gumagawa para sa kabutihan at hindi tinitingnan kung ano ang oras na ginagawa ng tao na pamahinga. Sa buhay natin, hindi tayo dapat makulong sa mga sistema at mga institusyon bagkos malaya tayong lalapit sa ating Panginoong Diyos sa kahit anong oras, kahit anong paraan upang ating ipahayag ang kanyang ang ating pag-ibig sa kanya na siyang tugon ng dakilang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ngunit sa mga sandali na tayo nagkukulang at nagkasala, dumulog po tayo sa mga painoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyayang mga makasalanan ay magsisisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kanan ng Diyos sa mga para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayong makapangyarihan, Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan. Pinagbigyan mong ikaw ay mapaglingkuran ni San Antonio Abad nasa sa disyerto na muhay. Pakundangan sa kanyang pagdalangin ikaw na wa'y lubusang mahalin sa pagtalikod sa pansariling kaluwagan namin sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amin. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, Pagdating kay Saul, sinabi ni David, Di po tayo dapat masiraan ng loob dahil lang sa Filisteyong yon. Ako ang lalaban sa kanya. Sinabi ni Saul, Hindi mo kaya ang Filisteyong yon. May gatas ka pa sa labi, samantalang siya'y isang kilabot na mandirigma idinugtong pa ni David. Ang Diyos na nagigtas sa akin sa kuko ng mga leon at ng mga oso, ay siya rin magliligtas sa akin sa Filisteinong iyon. Kaya't sinabi ni Saul, Kung gayon, labanan mo siya at patnubayang kanawa ng Panginoon. Pagkatapos, dinampot niya ang kanyang tungkod. Namulod siya ng limang makikinis na bato sa sapa. Isinilid sa kanyang supot na pampastol at lumakad upang harapin si Goliath. Si Goliath naman ay lumakad ding papalapid kay David sa hulihan ng tagapagdala ng kanyang mga sandata. Nang makita niyang si David ay musmus, hinamak niya ito at pakutiyang tinanong, Anong akala mo? Aso ba ang lalabanan mo at tungkod lang ang dala mo? At si David ay sinumpa ni Goliath sa ngalan ng kanyang Diyos. Sinabi pa niya, Halika nga rinot ng maipakain kita sa mga ibon at mga hayop. Sumagot si David. Ang dalamoy tabak, sibat at balaraw. Ngunit lalabanan kita sa ngalan ng Panginoon. Ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak ibibigay ka niya sa akin ngayon. Pupugutin ko ang ulo mo at ipakakain kita sa mga ibon at sa mga hayop, pati ang iyong mga kasamahan. Sa gayon, malalaman ng daigdig na ang Diyos ng Israel ay buhay. At makikita ng lahat na narito na makapagliligtas ang Panginoon kahit walang tabak at sibat. Siya'y makapangyarihan at ipalulupig niya kayo sa amin. Nagpatuloy sa paglabit si Goliath. Patakbo siyang sinalubong ni David habang dumudukot ng bato sa kanyang supot. Tinirador niya si Goliath at tinamaan ito sa noo. Bumaon ang batos at si Goliath ay padabang bumaksak. Natalo ni David si Goliath sa pamamagitan nga ng tirador. Napatay niya ito bagamat wala siyang tabak. At patakbong lumapit si David. Tumayo sa likod ni Goliath binunot ang tabak nito at pinugutan ng ulo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang poon ay papurihan. Siya ang aking sanggalang. Ang poon ay papurihan. Siya ang aking sanggalang. Purihin ang poon na aking sanggalang. Sa pakikibaka, ako ay sinanay. Inihanda ako upang makilaban. Ang poon ay papurihan. Siya ang aking sanggalang. Matibay ko buog at tagapagligtas. At aking tahanang hindi matitinag. Tagapagligtas kong pinagtitiwalaan nilulupig niya ang sakop kong bayan. Ang puon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. O Diyos, may awitin akong bagong bago. Alpay tugtugin at aawit ako. Tagumpay na hari ay iyong kaloob. At iniligtas mo si David mong lingkod. Ang puon ay papurihan, siya ang aking sanggalang. Magsitayo na po ang lahat. Alleluia, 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 Alleluia. Aleluya! Ipinangaral ni Jesus Ang pag ng Diyos Sa kita'y Kanyang ginamot Aleluya! Ah, niyo ang Panginoon. At sumaiyurin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, uling pumasok si Jesus sa sinaguga at naratnan niya roon ang isang lalaking patay ang isang kamay. Kahit binantayan si Jesus ng ilang mga taong naroon upang tingnan kung pagagalingin niya ang lalaking iyon sa araw ng pamahinga para may maiparatang sila sa kanya. Tinawag ni Jesus ang lalaking patay ang kamay. Halika rito sa unahan. Tinanong niya pagkatapos ang mga tao, Alin ba ang ayon sa kautosan? Ang gumawa ng mabuti o gumawa ng masama sa araw ng pamahinga. Magligtas ng buhay o pumatay. Ngunit hindi sila sumagot. Habang tinitingnan ni Jesus sa mga taong nasa paligid niya, galit at lungkot ang nabadha sa kanyang mukha dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Bumaling siya sa lalaki at sinabi, Iunat mo ang iyong kamay. Inuunat naman ng lalaki ang kanyang kamay at ito'y gumaling. Umalis sa mga parisiyo at nakipagsabwatan sa mga kampon ni Herodes upang ipapatay si Jesus. Ang ah, mabuting balita ng Panginoon. Inupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na sarino. Nasa Merkulis tayo ng ikadalawang linggo sa kanilang panahon ng taong pangalawa o pangalawang taon ng pagdiriwang. At ngayon ay tungkol sa kalooban ng Diyos. Ang kalooban ng Diyos ay para sa kabutihan. Maari man na kaharap natin ang malaking pagsubok sa buhay kapag ka tayo'y sumasang-ayon at tumatalima sa kalooban ng Diyos, magtagumpay rin tayo kaya sa ating unang pagbasa, sa unang aklat ni Samuel, kapitulo 17, verso 32, hanggang 51, ay pinapahayag na kahit si David ay maliit pa, bata pa, at ang kalaban niya ay isang higanti, isang dambuhala na mandirigma na ginawa siyang kilabot sa buong Pilistiyo o Pilist o sa Israel at ang pangalan niya ay si Goliath. Si Goliath ay isang mandirigma na batikan. Marami nang pinatay. Makikita lang ang pagkatao niya dahil siya ay napakalaki. Tumatakbo na sa takot ang tao, ang mga tao. Pero hindi si David. Si David isang bata lang, maliit. Tagapagpastol. Wala siyang alam tungkol sa mga armas. Wala siyang dalah na sandata. Ang kanyang dalalang ay tungkod at saka mayroon siyang tirador. Kumuha siya ng bato. At kanya pong inihagis kay Goliath. Namatay si Goliath. Dahil tinerador ni David. Pagkabagsak nito, dahil wala naman siyang dalang sandata, kinuha niya ang sandata, pinugutan ng ulo, natakot tuloy ang mga Pilistiyo at noon, hindi na sila hinahamak ng mga Pilistiyo, ang mga Israelita. Kaya si David, sa paglaki niya, kinuha siya na maging commander sa hukbo ng mga Israelita ni Haring Saul hanggang sa siya ay naging hari sa Israel. Ganon, gumagawa kuminsan ng Himala ang Diyos. Gumagamit na mga baliliit, ng mga hindi inaasahan na tao upang dalhin ang kaligtasan ng bayan. Kaya sa ating Salmo 143 na versikulo 1 na sabi na, Ang Panginoong Diyos ay papurihan sapagkat Siya ang aking sanggalang. Ito ay isang Salmo ni Haring David, ang 143. Itres na Salmo na nagpaalaala na ang lahat ng nabigyan ng biyaya ng Panginoon ay nagpapasalamat sa Panginoon. Sa ating ibanghilyo naman ngayon ni San Marcos, Kapitulo 3, 1 hanggang asais, ang ating Panginoon gaya ng kanyang laging ginagawa sa araw ng pahinga, ang tawag ng araw ng pahinga ay tinatawag na Shabbat o sa ibang mga Hudyo, ito'y tinatawag na Shabbos. Pero sa English, tinatawag na Sabat. Sa atin naman ay tinatranslate yung Shabbat na araw ng pamahinga. Pero ito yung pangpito na araw. Sapagkat makikita sa aklat ng Exodus, Kapitulo 20, versikulo 8 at sumusunod na ang Shabbat ay banal na araw sapagkat pagkatapos nung nilikha ng Diyos ang lahat sa pangpito na araw siya ay namahinga kaya pinabanal ang pangpito na araw kaya sa pangat sa pangatlo na kautusan Pinasabi na pakabadalin ang araw ng Diyos. Kaya hindi po dapat magtrabaho. Pero ang ginawa ng Panginoong Hesus, hindi naman siya nagtrabaho. Dahil doon sa pagpasok niya sa araw ng Shabbat, sa isang sinaguga, ang sinaguga ay isang chapel o kapelya ng mga Hudyo. Mayroong tao na, na paralyze ang kamay. O parang patay ang kamay. Kaya, ang ginawa ng ating Panginoon, nagtanong muna siya. Sa versik versikulo 4, kapitulo 3, Ibanghelyo ni San Marcos. Dahil po ay sa orihinal na pagkasulat nito ay sa ko na Grigo, ganito po ang pagkasulat. Extenten tus agathon Parisiyay e eh, kakupusiyay. Sa Latin po, maganda po ang pagkasali ni San Jeronimo. Lichit sa, sabatis, beneficere an mali. Sa atin pong lingwahe, alin ba ang dapat gawin sa panahon ng araw ng pamamahinga? ang paggawa ng mabuti o paggawa ng masama. Itong mga parisiyo, talagang ang kanilang nasa isip at sa puso ay ang paggawa ng masama. Dahil binabantayan nila ang Panginoon kung siya ba ay magpapagaling sa panahon ng sabat, sabat. At kung nagpapagaling siya sa panahon ng sabat, mayroon siyang paratang at maaari na siyang patayin So, ang mga parisiyo, sila yung gumagawa ng masama. Ang ating Panginoong Isos, iba. Ang kanya pong ginagawa ay ang pagpapagaling sa isang taong may naparalisado ang kamay na kanan. Sa mga Hudyo, ang kamay na kanan ay sagrado na bahagi ng tao. At sa sagrado na bahagi ng tao, pinagaling ng Panginoon, ibinalik siya sa tunay na pagkatao. At dahil doon, ang kanya pong ginagawa ay hindi pagawa ng masama, bagkos ang pagawa ng mabuti. Sa buhay natin, mayroon rin tayong mga araw ng Panginoon. At itong araw ng Panginoon, ito yung dapat nating igalang, dapat nating bigyan ng pagpahalaga. Ito ang panahon na tayo gumagawa ng mabuti sapagkat ang araw ng Panginoon ay araw para sa Kanya. Sa ating simbahang katolika, ang atin pong araw na pamamahinga ay ang linggo. At dahil linggo, iyon po ang araw natin para sa Panginoon. Iyon ang araw para sa Kanya. At tayo ay gumagawa ng mabuti sa araw na iyon. Sapagkat ang ating Panginoon ay gumawa ng kabutihan ang mga may isip masama ng mga parisiyo nakipagsabwatan sa mga kampon ni Herodes. Ano po yung mga Herodiano o kampon ni Herodes? Ito po yung mga opisyal sa gobyerno o pamalaan sa panahon ni Haring Herodes na wala rin ibang ginagawa. Ang pangungurakot, ang pagpapatay ng iba, ang paggawa ng masama. At ang kanilang posisyon ay ginagamit nila upang maimpluensyahan maimplu ang lahat ng tao. Ang ibig sabihin dito, pinapahayag sa ating mga pagbasa, na ang ginawa ni Haring David na pumatay ng asyak sa isang guliyat na nakakatakot, nadambuhala, na mandirigma at niligtas ng Diyos ang kanyang bayan Ganon din ang ginawa ng ating Panginoon. Ililigtas niya ang isang mahirap, ang isang may kapansanan, ang isang PWD, upang siya ay maging bahagi na sa hinirang na bayan. Sapagkat ang chosen people of God, ang hinirang bayan ng Diyos, ay nagsasabi na wala po silang tatagampin ng mga PWD o may kapansanan at wala rin silang tanggapin ng mga may sakit ang gusto nila yung malusog. Kaya, ang chosen people of God ay kakaiba. Ngayon ang ginawa ng Panginoon, pinagaling niya itong mayroong naparalisado na kamay at ibinalik niya at binuo niya upang mabuo muli ang sambay ng Diyos at maging bahagi na ang mga PWD, ang mga may kapansanan sapagkat ang Diyos ay gumagawa ng kabutihan. Magpahangga ngayon, nagpapatuloy ang Diyos sa paggawa ng kabutihan sa atin. Tayo'y kanyang patuloy na makahinga at mabuhay. Biyaya yan ng Panginoon. Yan ang himala ng Diyos na hindi kuminsan natin napansin. Kaya kung tingnan ninyo ang inyong pulso, yung kamay nga nyo, ilagay nga sa inyong pulso, tuwing ang pulso ninyo ay nagpupulso. Yan ang palalala. Ang Diyos ay kumakatok sa inyo at sabi ang buhay mo ay biyaya mo. Kailangan pansinin natin ang Diyos. Mahalin natin siya at paglingkuran. Kasi hindi na natin napansin. Akala natin ang buhay ay sa atin. Hindi. Wala pong makapaglikha ng buhay. Maski kayo ay galing sa si mga magulang, kapag ka kayo hindi binigyan ng Diyos ng buhay, ipanganak kayo ng patay. Maraming mga panghamon at mga pinagdaanan sa buhay natin, pero anuman ang mga panghamon at mga problema at suliranin, buhay pa rin tayo. Salamat sa Diyos! Kaya kailangan tayo magpasalamat sa Kanya sapagkat buhay tayo at binigyan tayo ng buhay ng Panginoon na kung minsan, ang akala natin, ang paghinga ay atin yon Ang pag, ano ng pulso ng ating pulso ay kumikilos dahil atin yon Hindi yan ay biyaya ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, binigyan ka ng buhay ng Diyos, mahalin mo siya. Binigyan tayo ng buhay ng Diyos, mahalin natin siya sapagkat ang Diyos ay may kabutihang loob. Dapat lang, pagbigyan natin siya ng papuri, papugay, at higit sa lahat, atin siyang mahalin at ibigin sapagkat mahal na mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purihin natin ang Diyos. Magsitayo po buang lahat. Minamahal kong mga kapatid, pinalaya tayo ni Kristo sa mapanirang kapangyarihan ng kasamaan at kasalanan upang maging malaya tayong makibahagi sa pagpapahayag ng mabuting balita at atin pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Ang simbahan, naway makatagpo ng pamamaraan na mapalaya ang sinuman sa anumang hadlang upang ipahayag ang Ebanghelyo. Manalangin tayo. Panginoon, tingin hindi. mo kami. Sa nagugutom na daigdig, lalo na sa mga taong hindi makatarungang pinagkakaitan ng pagkain, damit at tahanan, naway pagkalooban sila ng Panginoon ng pag-asa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami, ang lahat ng mga Kristiyano. Naway hindi maging mga taong mapagkunwari na sumunod sa batas, kundi maging mga taong may pusong gagawin ang mabuti. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami, tayong lahat, naway magmalasakit sa mga nagdurusa at naghihirap upang mapagaan ang kanilang dinadala at tulungan silang patuloy na manalig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Mapagmahal na Diyos, inaangkin namin na kami ay sa iyo at sa iyong anak. Ling namin ito sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Itong ala at tinapay ay handog sa iyo, Ama. Ito'y bunga ng aming gawang iyong pinagpala. Sumasamo ang iyong bayang tanggapit iyong basbasan nang sa amin maging tunay na katawat dugo ng iyong anak. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo pati pang natin ay eh, kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming limikha, kalugdan mo ang alay ngayong si San Antonio ay aming ginogonita. Huwag na kaming mahadlangan ng anumang makalupa sa pagkamit namin ng kayamanang pinakadakila na tangi ikaw lamang. Sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay na marapat ni kay aming pasalamatan sa pangitan ni Kristo so na aming Panginoon. Ikaw ang nagningning sa piling ng mga banal na ikanarangal mo sa kanilang kabutihan. Ibinigay mo silang huwara namin araw-araw at katuwang sa pagsamba sa iyong kamahalan. Sa pangitan ng anak mong si Kristo so kami ay naliligid ng mga banal na tao. Sila ay mga saksi na ang pananalig sa iyo ay magaganap namin sa ikararangal mo. Kaya kaisa na mga si si awit ng papuri siyong pay sa kalangitan. Kami nagbubunyi si sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpada ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikang ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan may yung Espiritu, yung banal, na ito, upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painoy Yeso Kristo. Bago niya, pinagtiisan ko loob na maging handog. Hinawa niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya. niya. Pinaghati hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na iahandog para sa inyong. Gay naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugon, ang bago at walanggang walang tipan. Ang aking dugon na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak kahit na alay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat ang minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at lugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin, mga kapatid naming na nahimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay, ganing lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalimanagan. Kawanin pa kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaisa ng mga Berhin Maria, na ina ng Diyos, nang ng puso niyang San Jose, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Antonio Abad, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri si karangal mo sa pangitan niya anak na aming Panginoong Hiso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, Amen. Amen. Sa tagubilin ng magaling na utos, sa turo ni Isus na pay natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan na araw-araw, iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang nakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Pahinong Isu Kristo, sinasabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan na binibigay ko sa inyo. Tunghain mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ay yun siyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumaiyuri. Magbigay kay ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa ina. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan ipagkalaw mo sa amin ang kapayapaan. Magsilhod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis na makasalanan ng salibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na kumunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. sa akin ang Espiritu ng Panginoon. Ako'y hinirang niya upang tumugon sa daing ng mga aba at hihatid sa mga dukha ang magandang balita ng kaligtasan. ng kaligtasan. Ang inaapi at mga sinisigil ay hahanguin sa mga hilahi ipapahayag ang pagsapit ngayon ng tanging pagliligtas ng Panginoon. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon. Ako'y hinirang niya upang tumugon sa daing ng mga aba at ihatid sa mga dukha ang magandang balita ng kaligtasan. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Tumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Manalangin tayo. ng Na po ang lahat. Ama naming mapagmahal, kaming pinapagsalo mo sa banal na pakikinabang, ay gawin mong laging makapanaig sa mga kalaban na niloob mong madaig ni San Antonio Abad. Noong sa lakas ng kadiliman, siya'y matagumpay na makipagtunggalian. Sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistio Banalamisa kay sa loob at sa labas ng Basilica Minot, pamansang nambana ni Jesus Nazareno Kayo na ugnay sa iba't ibang social media platform na cross-posting sa iba't ibang paraan na ang inyong panalangin ay dinggay ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa lahat ng mga nagbibigay ng tulong sa Quiapo Church upang makatulong ang Quiapo Church sa mga kapwa natin mga mahirap at nangangailangan. Salamat po sa tulong. Pagpalaan kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalaan kay lagi ng Pong Isus na sarino. Palakpakan po natin lahat ng naglilingkod, lahat ng narito sa loob at labas ng ating Basilica Minot, pamansang nabana ni Isus na sarino. Ang Dios ay may kabutihang loob. Lagi tayong iniligtas niya, binubuhay niya, dahil mahal niya tayo. Naway, maging matapat kay sa Panginoon at magmahal rin sa Kanya. Ngayon na po ang pupusbas. Mangyari po lamang sa bagya, mga bagay-bagay na pupusbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay rin. Mahal na po ang Isus Nazareno. Iniag mo sa nang cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mo ang kilangin ang kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtan na wa nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan mo itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga nalaming imahin ng salat mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon nito na maalala ng pangako ng sabinyag na ikaw ay kaibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kagdaglay ang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong Isus Nazareno. Salamat Purin sa Diyos. Purihin natin ng ating Pong Isus Nazarino. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatiyahan nga'y sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, di Canaán Nuestro Padre Jesús Nazareno Ni lulwal hati Canaán Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinar al Panamim Nuestro Padre Jesus Nazareno Dilulualhati Panamim